Hello guys! Welcome back to my channel. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe our channel. Ngayon, magtuturo ulit ako kung paano magluto ng adobong bamboo shoots. Makikita nyo din sa channel namin kung paano namin kinuha yung bamboo. Ayan, for free lang po. So guys, ngayon, ito po yung mga sahog na gagamitin natin. Oil, cooking oil, garlic, sibuyas, kamatis, oyster sauce, toyo, suka, patis, as usual, honey. At ito po yung bamboo. Lagyan natin yung oil. Busin natin. Hintayin natin na uminit yung mantika. Ilulunod natin yung bawang. Hintayin natin na mag-brown yung bawang. Lunod natin yung sibuyas. Tapos, ilunod natin yung kamatis. Okay. Ilunod na po natin yung bamboo shoots natin. Guys, lagyan natin ng konting tubig. Tapos, antayin natin na tumulo yung tubig. Takpan natin. So, ngayon guys, titingnan natin kung ano yung So finally guys, luto na po yung bamboo shoots natin. Adobong bamboo shoots.